naiyak na siya. Ate, paki-open ate. Open niya. Halika, mother! Okay? Oh, naiyak na siya. Ate, paki-open ate. Open niya. Ayan po ang inyong butik. At syempre, andito rin po ang inyong cake. Hi! Naiyak si mother. Ito po ang inyong cake. Thank you. Dito kayo, mother. Dito Teaching kayo. me how to Yan. love, showing me Diba? what the Palakpak world naman needs. dyan! I know there is nothing Wala! I could not Eto! do. Ang laki! Teaching me how to feel, showing me my emotions, Meron din letting kayo? me know what's Fruit basket! real. Patulong! Asan si John Day? John Day, basan? Ayan! Sino ka ate? Sino yung John Day? Sabi kayo. Ito rin po ang inyong cake! Pinabibigay ng inyong mahal sa buwan! Si ate! At syempre, meron ka rin red wine! At meron ka rin balloon! Okay! Sino ba kayo? No heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Oh, there's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you, thanks to you for teaching me how to feel, putting things in perspective, showing me how to give and how to take. No mistakes, we were put here together. And if I break down, forgive me, but it's true.
that I am aching with the love I feel inside. Thanks to you. Okay, wala bang kiss dyan? Kiss! Hindi nakita masyado! Kiss pa! Kiss! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, mother, bago niyo po yung i-blow yung candle, dapat muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Ayos ka. Sana makakalang kami sa Amerika kamu. Katawan namin. Naman sa mga anak ko. Sina Fiji. Thank you very much. I love you. Mga anak ko. Ayan! Blow, mother! Happy 50th birthday! Wow! At syempre, ang ganda ng kanyang anak na si John Dave. Ayan, ano rin ang iyong wish? Sana makapunta kami sa Amerika. At syempre, meron ihandang letra ang inyong anak. Dear Charot, sa aking mahal na nanay, una sa lahat, gusto ko kayong batiin ng maligaya at magarbong ika-50 ng kapanganakan. Ang hiling ko lang lagi na sana bigyan pa kayo ng mahaba, pangbuhay at marami pang blessings sa ating buhay. Sana magustuhan nyo ang aking pinandaan naming munting sorpresa. Hindi sapat ang lahat ng iyan sa lahat ng pagmamahal, sakripisyo at pag-aalaga sa amin ng kapatid ko. Nagpapasalamat din ako sa inyo at kay tatay, lalo na kay inang, sa pagpapalaki sa akin. Salamat sa lahat-lahat. Kung wala kayo, wala din ako ngayon dito. Salamat ng marami at mahal na mahal ko kayo. Sa ngayon, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Nagmamahal, Diana, PJ at Cordy. Ayan po, ano lang message po sa inyo. At syempre, atay, ano po ang message po sa inyo may bahay? Message po. Sana kaming magkakapatid at sa mga bayaw ko magkasama kami lagi at malakas ang katawan sa araw-araw. Okay na tay? Isang kiss na naman dyan! At syempre po, Nay, ano po ang inyong message po sa inyong anak? Na si Ma'am Diana, kay Fergie at saka kay Sir Fergie. Anak, Dayan, Fiji, pati yung apo ko, si Fordley. Thank you very much, mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo. Thank you. I'm very happy. Thank you. Okay na, Mother? Kuya, ikaw, anong message mo sa iyong ate? Salamat ate at Kuya PJ sa surprise ang binigay mo at kay nanay. Thank you very much ate and Kuya PJ. Maraming salamat. Masaya ba kayo? Oo! Okay, palakpak naman dyan! At syempre,
Ayan. Opo. At syempre, happy 50th birthday, long live at saka more blessings to ma'am. Okay? So, thank you, Ma'am Dayan, all the way from Virginia Beach, USA. Thank you. Bye! Hi, Nanay. Happy birthday. Sorry, hindi kami naka-uwi ngayong birthday mo para makijoin sa iyong selebrasyon. Pero kahit na ganun, nagpadala pa rin kami ng maliit at memorable na sorpresa. Sana magustuhan nyo. I hope to see you soon. I love you and I miss you. Bye! Happy birthday, Nanay! Boom, boom, boom! Happy birthday, Nanay! Boom, boom, boom! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nanay! Boom, boom, boom! Happy birthday, Nanay! Boom, boom, boom! Happy... yeah, come on! Yeah, come on! Happy birthday, Nanay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay! Happy birthday, Nanay! Yay! Clap! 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 Come on! Clap! Clap! Yay! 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 Clap! Clap! Yay! Happy birthday, Nanay!